Hey guys! Welcome back ulit sa aking channel. So, it's me, Alagrada ulit kung hindi mo pa ako kilala. So, sa video na to ngayon, share ko sa inyo kung paano makikita kung meron kang copyright claim sa video na in-upload mo. So, usually yun na talaga yung common na problema ng mga YouTuber or small YouTuber, mga malaking vlogger na copyright claim. It's either copyright claim or copyright strike. So, paano ba siya makikita or malalaman? So, tuturo ko sa inyo ahead of this video. So, sana mapanood mo para may matutunan ka. So, if ever hindi mo pa siya alam kung paano titingnan or paano i-check kung meron kang copyright claim. Usually, nagkakaroon lang ng copyright claim is, number one reason dyan is yung mga ginagamit na music, background music. So, yan talaga yung problema ng mga nagka-cover ng kanta kung paano nila maiiwasan yung copyright claim. Kasi sayang din naman. Sobrang sayang makopyright ka. And kapag monetize ng channel mo, kumbaga wala kang share doon or may share ka siguro sa revenue pero most of the income is mapupunta doon sa mismong nag-claim ng music na ginamit mo. Okay, so, usually music lang talaga ang nakaka-copyright din eh. And, yun yung dapat niyong iwasan. So, kapag nagda-download kayo ng mga background music na gagamitin nyo sa video nyo, make sure na non-copyrighted yan kung i-download nyo. And, minsan, kahit may nakalagay sa description na non-copyrighted, may chance pa rin na, yung iba daw sabi is, nakaka-copyright pa rin sila. So, hindi ko pa alam yun kasi hindi ko pa na-try. So, ngayon lang for the meantime, kung meron kang copyright claim sa videos mo, tara, tingnan natin kung paano. So, open lang po natin sa Google Chrome. Dito lang usually. Dito kayo pupunta sa YouTube studio nyo po. Okay. So, make sure na naka-desktop site po yan. And, ayan, naka-desktop site na po. So, makikita nyo dito sa videos nyo. Dito sa icon sa gilid, nandito po yung dashboard dito sa unahan. Dashboard po yan. So, dito tayo sa baba. Dito po yung video. Pindutin nyo lang po yan. Para ma-check natin kung merong copyright ang video na i-upload nyo. So, dito lalabas lahat ang videos na in-upload nyo. Since day 1, start kayo nag-upload. So, kung may mga background music yung ginamit, check nyo yung video na yon. May kita nyo po dito sa restrictions. Okay. Katabi ng visibility, restrictions, and date. Nandito po may kita kung meron kayong violation. Okay. May kita dyan. Okay. So, sa akin is none. So far, none po siya lahat. Kasi wala akong ginagamit na background and non-copyrighted yung mga ginagamit kong background. So, kung meron kayong mga videos na may background music like sa TikTok, kasi mostly sa TikTok, mga music dyan is copyrighted talaga yan. Copyright claim ang lalabas dyan. So, kapag chinek nyo dito sa restrictions, lalabas po dyan yung copyright claim. If ever lang, for example lang kung meron kayong video na merong background music. Okay, so sa akin, so far, wala. So, none. It's either none lang po yan nakalagay dyan or copyright claim. So, yun lang. So, dapat check nyo na agad ngayon hanggat hindi pa kayo monetize or hindi pa na-check or hindi pa na manual review ni YouTube. Okay. So, mas maganda na malinis yung mga videos mo. So, yun lang po. Punta lang kayo dito sa YouTube studio nyo. And, pindutin nyo lang yung videos dito sa gilid, sa icon. Under po siya ng dashboard. And, check nyo lang kung meron kayong copyright claim dyan. So, yun lang po. Thank you for watching.